Mga Sonic, nandito yung ibon natin. Nandito na yung tatlo. So mukhang na ipagbugbugan pa. Yung isa na ibon natin si White Flight. Mataas yung balayibo sa sa lukap. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So ayun, matagal tayo nakapagpahinga mga Sonic. Hindi tayo nakapag-training nung linggo kasi sabi ng tropa magte-training siya pero hindi naman nagkatotoo. So ngayon, hindi na natin palalagpasin to mga Sonic. Maglo-load tayo mamaya, Concepcion Tarlac ang bitaw bukas dito sa BBC. So iloload natin yung apat, sama na natin si White Plate natin. So kasi wala nang training dito sa NHPC kaya doon na lang natin sa BBC isasabay si White Plate natin. So yun, pagpag tayo mga Sonic kasi second lap na dito sa BBCF sa Friday at 6 laps naman dito sa NHPC Sinait ang release naman na ito mga Sonic. So sana pala rin si White Plate natin, huwag sanang mabutasan ulit. So ayun, papakita ko muna sa inyo yung mga ibon natin dito. So nakakondisyon naman na sila, nakapagpahinga sila medyo mahaba-haba. So yun, tingnan natin kung ano magiging resulta natin sa second lap dito sa BBCM at sa 6 laps dito sa NHPC. So ayun, pakita ko muna sa inyo yung mga ibon natin. Let's go! So ayun mga Sonic, so ito si natin, African Black Eagle at ito naman yung ating si White Light. At ito yung magkapares mga Sonic. So tingnan natin kung mag-iitlog na itong isa natin. So sana mag-itlog siya bago maikarga sa derby ay sa Friday. Ayan, black natin yan, yung black check na yung break. So sana mag-itlog na siya bago pa mag-Biyernes para hindi na siya mamroblema, hindi tayo mamroblema. So ayun, nandito pa rin yung mga in-out natin. Ito yung off color natin na lock breed at yung Alphonse natin cross inbreed campus, nandiyan pa rin mga Sonic. So marami na nagtanong pero wala pang nakakuha. So iba kasi puro tanong lang, gusto ng mura. Pag binigyan mo naman ng mura, magagalit sila. So ayan, so minomotivate natin si Black Eagle natin dito. Nagkapare siya dyan, yung isang kapatid niya. Ayun, ito kapatid niya to sa nanay. Magkabaliktad sila ng kulay. Ito lamang yung puti, tapos ito lamang yung itim. So yun, so time check 5:14. So maya maya ikaarga na natin sila. Siguro mabad ng 45 o 40 sipat na tayo dito. So ayun, kaya ulit. Peace. A few moments later. So ayun mga Sonic, eto na yung ibon natin. So apat training natin Concepcion Tarlac bukas. So good luck sa inyo. Pagpag muna kayo, matagal yung pahinga nyo. Bukas ulit. Peace. The next day. Yun mga Sonic, so good morning. Yun, mag-aabang tayo maya maya. Di pa na i-release yung ibon natin doon sa Concepcion Tarlac dito sa BBC. So wala pang update kung anong oras i-release. Tingnan natin. So time check 7:50 na mga Sonic, pero wala pa, di pa na-release. So magpapakain na muna tayo maya maya ng konting ating mga ibon. Tapos yung isa nating ibon na i-break. Yun, lumipad na mga Sonic. Di natin alam kung makakabalik pa yun. So sinabayan naman natin mga ibon natin. Tingnan lang natin kung makakauwi siya. So update ko kayo mga Sonic mamaya. So ito, nagdadatingan na yung mga ibon natin. Ayan, makikita nyo dyan. Ayan. So yung isang in-break na YB, naka BBC, yun hindi pa natin natatanaw. Pero tingnan natin kung makakabalik dito sa loop natin. Naka-viewing naman na matagal yun, kaya malaki na yung chance na makauwi. Wag lang talaga madadali ni Boy Dagit. So ayun, nakikita ko na mga Sonic kung may ikot siya. So ayun, pakita ko muna sa inyo. Let's go. Mga Sonic, yung YB natin. Ayan, ayan. Yung in-break natin na YB. So may ikot. Ayan, lipad yung isa natin, yung itim. Ayan, yung isa nating in-break. So sana makauwi siya at hindi madali ni Boy Dagit. Huwag ka lang papadagit kay Boy Dagit para hindi ka madagit. So ayan yung ating mga ibon, yung mga pang-south natin nagliliparan na kahit maiksi pa yung mga pakpak. So sana pala rin tayo naman sa south. Abang-abang tayo sa south mga Sonic. Magalapit na mag-umpisa sa NHPC November 16, mag-umpisa na training doon sa south. So yun, time check 7:52. So update ko kayo mga Sonic mamaya ulit. Peace. So
So ayun mga ka-Sonic, so 7:35 AM pala na i-release yung ating mga ibon doon sa Concepcion, Tarlac. So yun, tamang abang na tayo. Pinakain na muna natin yung mga ibon natin dyan. Ayan, mga stock hen natin. So marapit na natin isalang yung mga yan. Yung iba dyan sasalang na. Ayan. So dito napakain na rin natin. Ayan yung mga kak natin. So yun, update ko kayo mga Sonic kapag may dumating na ibon natin. Pero yung ibon natin na YB na imbrek, so hindi pa natin alam kung nasaan. Wala dyan sa bubong. So tingnan natin kung makakauwi ba siya o mag-overfly na naman tayo ng isang YB. So ganun talaga. Update ko kayo mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Yan mga Sonic, ito may isa na tayo, si Pasaway. So si Pasaway pinakauna natin. Time check 8:45. So siya yung pinaka first dropper. Pag derby siya pinakahuli. Pag training siya pinaka nauna. Iba ka talaga Pasaway. Pasaway ka talaga. Yun. So yan. Pasaway ka talaga yan ha. Pag training napakatulin mo. Pagka derby wala kang bilis. Ikaw pinaka late. So yun mga Sonic, may nauna na, may isa na tayo. So tingnan natin baka mayroon mga susunod na dyan. Ito may isang steady mga Sonic oh. Yan. So ating kaya yun. Sa atin siguro. Dito ang landing eh. Tingnan natin. So yun. Baka pumoste pa. Baka lang natin mamaya. A few moments later. Mga Sonic, nandito yung ibon natin. Nandito na yung tatlo. So mukhang na ipagbugbugan pa. Isa na ibon natin si White Flight. Ataas yung balayibo sa sa lukap. So ito, nandito na yung tatlo. Ngayon pumasok kasi may nagsampay dito mga Sonic. Kaya ngayon sila bumaba. So ayan, pakainin na rin natin. Para makakain yung mga yan. Ito yung pagkain nila na may mix natin na may Gasti Pro. Gasti Pro ba naman? So ayan, bigyan ko muna. So ayan mga Sonic, nakain na natin yung ibon natin. Isa ay pababa ni Black Eagle natin. Ayaw niya kumain. Bahala sa buhay niya. So ayan, sana maganda ilipad pa sa second lap ng dalawa nating live. Ito, yung imbrek natin na to na Black Check, tsaka yung si Black Eagle natin. Ayan na yung dalawang live natin sa BBC. At si Pasaway, ayan, tingnan natin kung magka-clock na ba to sa next lap. So sana mag-clock na para... So yung isa pala nating imbrek mga Sonic, wala pa rin. Yung YB natin, di natin lang sana napadpad. So sana makauwi pa siya. Ayan. So yung baka na natin si Black Eagle ayaw pa buwaba, ayaw pa niya kumain. So may sugat yung mga mata nila mga Sonic. Tingin ko na ipagbakbakan sa truck to. Yung Black Eagle eh no, may tama yung mata. Medyo po ipikit-pikit siya ng konti. Pagbakbakan na ito naman din ano, mga pagbakbakan din sa truck oh. So yun mga Sonic, hanggang dito na lang tatapusin yung video natin. At yung mga in-out natin, ito pa rin yung ating Alphonse. Ayan, tsaka yung lockbreed natin dyan, nandiyan pa rin. So yun, hanggang dito na lang natin tatapusin to. At shout out po sa lahat ng mga subscribers natin at followers dyan. Yun, so abangan nyo mga Sonic, second lap sa BBC at 6th lap sa NSPC. So yun, God bless to all. Thank you for watching. Peace.